Ay po oras kabalen. Kayan tabing mabilog ang puwersa ng GNN TV 44, mabyela rin makapanahon at lokal istoryang dapat yung abalo, kapabilatan ng garantisado, kumpleto ang pambalansing informasyon. O rin po rin balitang may kalat yan ng Miyerkules, October 1, 2025. Yako po ibenigin to at iti in News Force, Pampanga. Kasado na ang 27 likha ng Central Luzon Trade Fair, aganapan king Mega Mall. Ay ng detalye ng Patricia Mamangon. Aabot sa 148 exhibitors mula sa rehiyon ang lalahok sa 27th likha ng Central Luzon Trade Fair na gaganapin sa SM Mega Mall, Mandaluyong City mula October 15 hanggang 19, 2025. Ibinahagi ito ng Department of Trade and Industry o DTI Pampanga Provincial Office sa isinagawang kapehan with media nitong October 1 sa Barangay Santo Niño, lungsod ng San Fernando. Ayon kay Cristina Evangelista, Chief ng Business Development Division ng DTI Pampanga, nasa 70 sa mga kalahok ay mula sa food sector, habang ang iba ay kinabibilangan ng mga negosyong nasa garments, furniture, crafts at iba pang local products. Ang likha ng Central Luzon po, ang immediate na goal po natin dyan is talagang makatap ng institutional buyers. Hindi lang yung one time na bibili sa iyo, pero ang gusto talaga natin maging regular yung ating transaction with our buyers, yung mga supermarkets, yung mga foreign buyers associations, or even yung mga exporters. Kasi yun ang gusto natin, long-term po na sales na transactions between our MSMEs and our target buyers. Karamihan sa exhibitors ay mula Pampanga at Bulacan. Tampok din dito ang mga produkto mula sa 7 probinsya ng Central Luzon. Layunin ng trade fair na itaguyod at ipakita ang husay ng mga produktong gawang Central Luzon. Gayon din ang patuloy na pagtulong sa mga micro, small and medium enterprises o MSMEs na makilala sa mas malawak na merkado. Ang likha ng Central Luzon Trade Fair ay taunang proyekto ng DTI, katuwang ang mga lokal na pamahalaan at pribadong sektor upang maipakilala ang kalidad at likhang yaman ng rehiyon. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Penimunanen ng PhilHealth ng Central Luzon Community-Based Capacity Building on Cancer Screening and Launching of YAKAP. Nung ka rin, migit 700 na partisipanti in Mequezan Metro. Tukluking migit 700 partisipanti, iba't kareng niyayaliwang lalawigan King Central Luzon, Imekisan Metong, King Central Luzon Community-Based Capacity Building on Cancer Screening at ing launching ning YAKAP. Agerapan ninyang September 29, King Laos Convention Center King Ciudading San Fernando. Pisabyan king programa ing gustong kebaluan dikil king cancer. Reng paralan bangay iwasan iti at ing maranong sintomas. Makanyan mo rin ing PhilHealth Z benefit packages para king cancer at aliwa pang catastrophic illnesses. Kaya be mo naman keting pa magpakilala king YAKAP o Yaman ng Kalusugan Program ang makatutok king preventive care kalupan ning regular check-up, laboratory test, cancer screening at pamamye essential medicines. Didikdik ning PhilHealth na ing maranong pangabalo king sakit susiya bangay iwasan ing mabaya tagastusan king panulo at asigurado ing financial risk protection dareng balang miyembro. Iti agpangkang PhilHealth AVP Henry Almanon. Kabilang ka tinagon, reng barangay health workers o BHWs, provincial at municipal health officers, chief dareng hospital, PhilHealth accredited providers at media partners, iba't king Pampanga, Bataan, Tarlac, Zambales, Bulacan, Nueva Ecija, Ampong Aurora. Kapamilataning programang iti, apapasik na nga ning kapasidad at kakayanan dareng BHW at health providers bang mas epektibong ayata ding serbisyong pangkabulasan kareng balang komunidad lakwas na reng masuluda lugal. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Ikwa na naman ng CLMA Pampanga Chapter ing panyambut king Mimosa Gold Rematch ay ning balita.
Matagumpeneng inuli ning Central Luzon Media Association o CLMA Pampanga Chapter ing Crystal Championship Trophy kay bat simbot ing Mimosa Team king karalang friendly golf rematch inyang September 30 king Mimosa Golf Driving Range. May ibabo keti ring individual players. Ichiki kakal ning RW 95.1 FM ing may kasungkit king first place tikyan niting Paulo G. Santos ning CLTV 36 para king second place. Ate Christopher Espino naman ning Newsline para king katlong pwesto. Pero higit pa king laban, may ginyang pa mikatago ning torneo pang pasiknangan ning camaraderie ning media community kayabe ing karelang business partners. Agpangkaring organizers kapag nasaning friendly competition ning isulong ing wellness, sportsmanship at fellowship, andyan pang off-duty pa mo, iba't king newsroom. Today is actually the second time that we do media versus Mimosa. It's actually the rematch. Since Mimosa won the first time, we hope that the media will win the second time. I'm sure they have a good chance because they've been practicing. But we would like to also show you that now we have opened our driving range where we have the light and we are open until 11 p.m. every day. We do have the night golf as well. So we think that now we have a complete product to be able to play in the evening. Inari ing Aldo king meto nga dinner reception asinadya ning Mimosa Golf Course at Quest Plus Conference Center nung nukarin pakilala na naman rin ba yung menu offerings. Pasalamat naman ning CLMA Pampanga king suporta ning Mimosa Golf at Quest Plus. Napakahalaga kasi unang-una dahil alam naman natin yung mga nakaraang araw, nakaraang linggo, napaka-tensyonado ng mga issues na lumalabas sa balita. Kaya tamang-tama lang na magkaroon tayo ng break, maglabas tayo ng energy, mas produktibo to dahil may camaraderie. Magandang pagkakataon to. Atin pa mga paling balita kin pa magbalik ning News Force Pampanga. Nais naming ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib.
Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Panandamaning El Nino. Kung toro papali o mitatasing temperatura, daragul mo naman ing pamangailangan king kuryente. King daragula demand king kuryente asang kaning paning pamangamit kareng appliances kalupaning aircon, freezer at refrigerator. Asahan tamo naman na siguradong tuki ing kimot ning presyo ning kuryente amani batan king wholesale electricity spot market. Inya naman papaganakan ing Sfelapco kareng hanggang consumers ing paniguradong pamagbayo ning konsumo at presyo ning kuryente balang kilowatt hour. Manatiling makayantabe king kaya kaming Facebook page para kareng latest advisory. Beto nga paganaka, ibat king Sfelapco. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Deni pa rin balitang dapat tamong tutukan. Anualay ay Senator Bam Aquino na dapat ilipat na lamang rin pondo ng flood control project bang pakibatan ng crisis king budget para karing state universities and colleges. Migbabalayay Senator Bam Aquino na posibleng mabot king 3.29 billion pesos ing kakulangan king budget ng State Universities and Colleges o SUCs king banwang 2026 at kukulay JT na gamitan la rin pondong masasayang kareng maanumalyang flood control projects bang pakibatan ing kakulangan. Linwaling pisasabyan king budget hearing ng Senate Committee on Finance inyang September 27 nung nukarin may bulgar ing maragula agwat king pondo ning SUCs. Kayagnaning balawo sa darakale estudyanteng makinabang king free college law na yaring susulong ng Aquino. Sabi na po namin itong flood control kung tatanggalin natin dapat pupunta sa edukasyon. And rest assured po, hindi lang po yun sa basic education. Even though I am the chairman of basic education, we will make sure that support goes to basic and higher education. Agpang king Philippine Association of State Universities and Colleges, mabot king 1.97 million na magaral ing kasalukuyang maka-enroll kareng SUCs at asahang miragdagan pa king 300,000 na estudyante karas ning 2026. Makanyan man, dinikdik ng Aquino na kulang ing pondong sinadya ning Department of Budget and Management o DBM bang pakibatan ing daragula populasyon dareng magaral. Kawani Keti, may banggit mo namang king hearing ing Emmy Bieng 12.3 billion pesos sa pondo ng SUCs. Maniba 2022 hanggang 2025 alakwas pang palala king kakulangan. King tansyaning Department of Finance, may luging 42.3 billion pesos hanggang 118.5 billion pesos ing ekonomiya. Maniba 2023 hanggang 2025. Uli daring amanuan kanong ghost flood control projects. Pauli na niti, pipilit ng Aquino na mas makasanting namong isadya laren pondong arete king edukasyon kesa masayang lamo kanu karen proyektong lulbog king issue ning korupsyon. We will move to restore the budgets na natanggal noong 2025. Alam ko po yung tertiary education subsidy na nakat po yan in 2025. We will move to restore that. Apart from supporting the SUCs with the deficiency, apart from the request for more support for capital outlay
MOE, and personal services. King salukuyan, 26.147 billion pesos o halos 20% ng National Expenditure Program o NEP 2026 ang makasadya para King Free College Law. Makanyan man, Manuel Aquino na epamurin sa sapatitibang siguraduhan ng kalidad ng edukasyon dareng milyong-milyong kayanakan ang mamasa King libreng kolehiyo. Dinikdik ng senador na ing pamagpondo ng edukasyon iya dapat pisasabyan o pipapaten lakwas na't malino increases king budget. Napakarami pong nakabantay sa edukasyon sa Senadong ito. The first time na bring up natin na yung flood control ilipat na lang sa edukasyon, wala pong tumutol. Wala pong tumutol po dito. So we will do our best to make sure it's funded. We will do our best. But tulungan nyo rin po kami. We need the right data to make the right decisions. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo. Kaya katamong pakibaluan ng bili ng panahon king lalawigan, kilob ng 24 oras. Agpang king pag-asa, easterly, si maka-apekto king maragula party ng bansa. Malyari makaranas sa pamanuran. Samantala, yung low pressure area babante ng pag-asa, linog na king Philippine Area of Responsibility. Makanyan man, alaya pang direktang epekto ng bansa. Kabalen maging partika kay pamagbalita kay King News Force Pampanga. Na anumang kaganapan, issue o reklamo king kay lugal, malyari mong ikwento ay sumbong kapamilatan na rin numerong mayakit king kay screen. Malyari mo namang mag-post king kay kaming Facebook account. Nanuman yaman ka na ng malapit na yung Pasko. Suman, puto bongbong, o kaya bibingkane. Paniguradong ati na kanyan kingarap yung pisamban, uling 85 days na mo. Pasko na. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV 44, nga dinan kayong mata sa kalidad ng lokal na pamagbalita bilang panatang serbisyo pa rin sa Blang Kapampangan. Dahil venue lang ini Miyerkules, remekala pa istorya, itiking probinsya. Yako po ibeniginto at ini ang News Force Pampanga. Balitang totoo, Kimbalen, susunod. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.